Good morning mga kapadyak. Tayo ngayon ay nasa Barangay Cabarwan, junction ng Lapas, Umingan, Pangasinan. Time check 5 AM in the morning. Gising gising. Tayo ngayon ay pupunta ng Dagupan lang mga kapadyak. As usual, solo ride pa rin ng Umingan papuntang Balungaw mga kapadyak. Balungaw, ito yung plaza ng Balungaw. Complete yung bike, one way. Tingnan natin, ito yung rotonda. Ito magpiesta siguro ng Rosales. Time check 5:28. Lalay lang tayo mga kapadyak. Welcome to Barangay Carmen ng Rosales, Pangasinan. Stop right sa may tulay Macdo ay kakanan dito. Kaya tayo na malaki. Ubos. Naubos sila. Municipality of Villasis. Okay. Ito na yung bypass road or Daneta. Patakbo kasarap. Ganda ng kanyang rotonda mga kapadyak. Ayan o, may halaman sa gitna, may garden. Baba gusto ko mag U-turn pwede. Barbara, this way. Welcome to Santa Barbara. We are officially at Santa Barbara, Pangasinan. Ito tayo at Pauling. Tatawag na Pauling. Minion, Tibag, Santa Barbara. Sinukalan Bridge, Santa Barbara. Pacola, Kalasyaw Plant. Time check 6:46. Loob ng Dagupan, hindi dyan sa may Divinisya.
ganitong oras hindi pa masyadong traffic din sa lugar na to. Nadali tayo ng bubog. Yari, andito na tayo sa may Karanglaan. Sa may Dagupan malapit na. Kaya palit, buti na lang may reserva. Dagupan SM Center. Okay. Pantot ng usok mo. Oo na ka na. Road close. Tingnan natin kung pwede yung bike. No enter. Pwede yung bike. Ito mga sasakyang malalaki ng 4-wheel. Come on. Ang ganda ng paligid. Come on. Okay.
kainan. Gugutom na rin tayo. Pasado alas 11 na pala. Ganito na tayo mga kapadya, kain muna ko. Tignan natin kung gaano ka-traffic ang Dagupan pag tanghali. Saan pupunta? Basta tayo ng Dagupan. Traffic dito.